Beach. Nag-miss mo lang beach ang Umingan. Naging barko ang mga kutseng. Matapos bumuhos ang malakas na ulan dulot ng habagat at bagyong Krising, binaha ang bayan ng Umingan sa Pangasinan. Ang mga palayan nalubog sa baha. Ang mga bahay pinasok ng abot tuhod na baha. Dahil dito, mahigit 6,000 mga pamilya ang apektado. So ibig sabihin, Uncle, uray di nalabasan tayo dyan, natrap damot, susubyanan ta ajay. So dati tayo natrap di taon, nagpagdasti danom. Sa bisa ng inaprubahang Resolution No. 5 Series of 2025 ng Sangguniang Bayan, idiniklara ni Mayor Chris Ever Tadeo Lainez ang state of calamity. Agad din namang nagpaabot ng tulong si Pangasinan Governor Ramon V. Gico III sa Umingan katuwang ang Pangasinan PDRRMO. Dala nila ang mga relief goods para sa mga residente. Puspusan naman ang Coast Guard Station Pangasinan at mga substation sa San Roque, Dagupan at San Fabian sa repacking at distribusyon ng relief operation sa Barangay Poblacion West sa bayan pa rin ng Umingan. Naging katuwang nila ang LDRRMO Umingan at Municipal Social Welfare and Development Office. Hindi rin nakaligtas ang ilang bayan sa probinsya sa baha. Ang kalsadang ito sa Barangay Pantal sa bayan ng Bugalyon, pinasok ng abot tuhod na baha ang mga bahay. Time check! Alas 6:30, 6:32. Di pa bumababa. Yan ay, patay dito sa may pukok. Amo. Wawa yung andun yung mga isda, oh. Ay. Ito yung bahay nila, oh. So, kita na ninyo, maga na, oh. Maga na. Abot tuhod din ng baha sa lungsod ng Dagupan. So, kailangan siguro upuan dito at with our city legal office kung anong dapat gawin. Baka kailangan mag-interfere ng ating city government kasi napakadaming bahay at mga tao po ang apektado po dito. Binaha rin ang ilang kalsada sa lungsod ng Urdaneta at bayan ng Villasis. Minomonitor naman ang water level ng Marusay River sa bayan ng Calasiao matapos itong umabot sa critical level. Above normal naman ang level ng tubig sa Sinukalan River sa bayan ng Santa Barbara. Sa assessment ng Pangasinan PDRRMO, nasa 19,000 pamilya ang apektado ng pagbaha dulot ng bagyong Krising at habagat sa probinsya. Sa kabila nito, bumubuti na raw ang lagay ng panahon sa probinsya. Kung mga nakalagay sa evacuation area po nila, so lahat po ng mga affected po na families sa evacuation ay nakauwi naman na po sa kanilang mga tahanan at yung ibang mga barangay po dyan na affected ay nag-subside naman na po yung kanilang tubig po since yesterday po. Binabantayan pa rin ang level ng Marusay River at San Roque Dam. So far naman po yung ating river system, meron po tayong naitala na mataas na critical level. Ito po yung sa Marusay River sa may Calasiao. So agad-agad naman po namin tinawagan yung Calasiao. Sabi naman po ng ating LGU at ang ating MDR ay manageable naman po. Umabot po ng 8.5 feet po yung kanyang current level ngayon. Ang kanyang critical level ay nasa 8 feet. Sinuspindi naman ng ilang bayan ang pasok ng mga mag-aaral dahil sa maulang panahon. Ipinagbawal din ang pagpalaot ng mga mangingisda matapos magtaas ng gale warning ang Pag-asa. Ay nakondak na po tayo ng PIDRA, nakahanda na po yung ating mga search and rescue team, yung ating stockpiling, yung ating mga water assets, emergency vehicles, at yung ating mga heavy equipment. So kung kinakailangan po ng implementation ng ibang bayan, ay handa po at agad naman po tayo nagpapadala. Samantala, nabuksan na ang Villa Verde Road sa bayan ng San Nicolas matapos maitala ang mga pagguho ng lupa noong Sabado, July 19.
Patuloy naman ang monitoring ng iba't ibang DRRMO at nakaantabay ang rescue team ng lalawigan sa agarang emergency response. Valerie Dismaya, RNG News.